Ngayon natin masusubukan itong Joson WBS 18 Max mga boss. Yan, napakabigat niyan. Try natin to ngayon dito sa ating turbo. Yan o. Sheesh! Nalagay ko na yung isa mga boss. Yan yung turbo natin. Tapos dalawang speak on. Nalagay ko na yung isa. Nahirapan ako kanina. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglagay ng speaker na ganito kalaki mga boss. Sobrang bigat niyan. Nasa ano to? 30 plus. Yan. Kakarga na natin to mga boss. Yan, plus minus, black and white mga boss. Yan, ganito maglagay mga boss ha. Shit eh! Tapos natanggal pa yung wire. Yan, hindi naman. Putik na bigat. Shit. Hindi pa sumakto sa butas. So ang gagawin natin yan mga boss, in words of Bicol, gigiwatan natin. Kaya gagamitan natin itong panggiwat para sumakto siya sa butas mga boss. Hindi tayo gagamit ng text screw dito mga boss kasi sobrang bigat to. Tapos nakabitin pa yung speaker natin. So, ang ginagamit na natin usually is peanut screw mga boss. Yan lang siya mga boss oh. Hawakan nyo dito tapos i-vibrate nyo lang. Gigiwatan nyo. Yan, malapit na. Yun, lapit na. Yan na siya. Yan, makikita nyo mga boss ay sumakto na. Tapos gagamitan na natin siya. Asay? Sa likod ng speaker mga boss, sa may takip, naglalagay kami nitong Eva foam. Ito siya mga boss. Eva foam para walang singaw na hangin galing sa loob. Para fit na fit siya. Para magbabounce lang siya, no? Meron dito sa basket natin mga boss, no? Parati, no? Yan, so habang nagpe-prepare tayo mga boss ng ating isa sound check, ay pakita ko muna sa inyo ang ating magdadrive ng mga amplifier. Meron tayo dito Joson Spider 4 Plus mga boss na mixer, power control. Meron tayo dong Joson din na crossover, Joson equalizer mga boss. Ito yung series niya mga boss, EQ series model 3102 Pro, stereo third graphic equalizer mga boss. Joson Earth 1.5 mga boss, pang ating pang mid-high. Pang mid-high lang natin yung mga boss sa ngayon. Kasi wala pa tayong pang mid na ano dito. So pang sub sana to, ginawa ko muna ng pang mid high. Sound 3.0 mga boss, pang sub natin sa ngayon. Yan. Yan ang magdadrive mga boss. Lahat ng gamit natin, pati speaker ay Joson ang ite-testing natin mga boss. Yan. Syempre Joson tayo mga boss. Anong carbon eh. Ito mga boss yung gagamitin nating mid-high. Tara. Yan. Yan. Ito munang sa halimaw box ang gagamitin nating mid-high. Meron ditong separate na sound check natin mga boss. I-upload ko pagkatapos nitong turbo. Wala kasi tayong ibang available na mid-high na D15 mga boss. D12 meron kaya lang. Mas maganda to. Yan. Itong turbo mga boss, wala tong kasamang mid. Ito lang halimaw. Abangan nyo yung sound check nitong halimaw mga boss na pambahay setup.
Yun. Yan, para pantay. Pagdikit ko na lang kaya. Yap. Okay. Ang magdadrive nga nitong mid-high natin mga boss is yung Joson Earth 1.5. Yan, siguro wala naman siguro magrereklamo ngayon kasi tanghali. Oh, baga 1.5. Yan. Sa turbo natin mga boss, dalawang speak-on. Pero ito lang gagamitin natin. Kasi hindi naman tayo magle-link dito eh. Yan. Ito yung likod niya mga boss. Yan. Yan, paray. Hindi natin gagamitin itong halimaw mga boss ha. Wala yan, hindi nakakabit yung halimaw natin. Para ipakita ko sa inyo. Hindi nakakabit mga boss. Turbo lang yung gagamitin natin. Turbo 18 loaded ng WBS 18-inch na dual magnet ng Joson mga boss. Let's go. So once again mga boss, itong mixer natin. Joson Spider 4 Plus. Joson crossover, Joson equalizer. Joson Earth 1.5 para sa mid-high natin. Tapos Earth Sun 3.0 para sa ating subwoofer. Let's go. Try nga natin to mga boss, battle knockdown. Kasi turbo naman siya eh. Pwede siya pang battle. 3 feet mga boss yung layo. So, try natin kung gaano kalakas ang ating turbo na may lamang WBS 18 ng Joson mga boss. Try natin mga boss, no? Try. Listen and feel the thundering sound of Aga's mobile sound. This is Aga's mobile sound. Punchy yet quality. This is Audio Impact Modio. DJ Junmar Remix. Okay mga boss, so ngayon narinig na natin yung turbo sa personal. So ang masasabi ko lang mga boss, honest review to mga boss Etong turbo hindi siya nagkakalayo ng MCB mga boss. Pero itong turbo mga boss, pwede siya sa mga deep bass, pero wag lang yung babaran. Pwede siya sa mga deep bass mga boss, pang all around. Kumbaga pwede siya pang all around mga boss. Kumpara sa MCB. Kasi itong turbo mga boss, wala siyang breather dito sa taas. So, magkakaroon pa rin siya ng matigas. Pwede siya sa hard kick, soft bass, tapos yun nga, hard. Pwede siyang hard, pwede siya soft. Soft mga boss. So, yun. Pwede siya kahit saan mga boss na song.
bagay na bagay siya. Pwede rin siya pang battle ha. Tignan nyo naman yung ginawa natin, nag-battle knockdown tayo. Pwede, ang lakas. Ramdam mo talaga na sumisipa yung base niya pag nasa harapan ka. So yun lang mga boss, no? Thank you for watching.